siya ni Anastasia Corpus, iti Sabangan. May saan nga sektor dito'y simbahan. May lamin agasawa iti barangay ni Kaudang Matiba. Nasusurok iti bunga iti mission kanya, nasusurok iti pagamilit yan magsugat iti dagat ng aralin yan iti nasusurok pa ikat among iti aralin iti herbal medicine na ito ti inakusalan niya tuntungaran sa segment ni Edison Corpus na nag-isa pa puro kadamatisan. Kasi nasurusuro kami siya di simbahan. Bisa di dati panagramin ko di organo ko panagdalon. Panamulat ni herbal medicine kan aning mission simbahan kita na naipasagot siya kada kami kan kanyak nga kasulay minister di simbahan kaya nanupat nga nagserserbi di simbahan pasakit kinatong ko kapsat no anak na magastrit simbahan.